Hello guys, good morning. So ito yung pinamili natin today. Ngayong umaga kasi ay mag-aayos na sila doon sa bahay ng electrical. So bumili tayo ng isang 1 box panel board. Ayan, ito guys yun, panel board. Tapos 15 pieces na ito. So, 15 pieces nito at 7 pieces na nito. Ayan, at saka tape, black electrical tape, dalawa. Tapos, ito, long elbow 3/4. Ayan, bigay ni Tan. So, isa na lang binili natin kasi kailangan natin ng dalawa. Tapos, ito, Royu. Ayan. Dalawang box na ang kulay niyan ay white and green. Tapos ito yung 100 meter na ayan. Tapos ito, ayan, dalawang mahabang yan. So yun. At ang napagbayaran natin ay 11,475. Ayan, para yan sa 36 square meter na loob ng bahay. So, ayan guys, ito yung materials natin today. Tapos, umorder din tayo ng white sand para sa pagpapalitada. So, yun. Mamaya visit natin ulit yung site. It's a day 16. Naging lola na, day 16. Ano? Inuban na. Ganda! Ang ganda mo, girl. Taas na ng ating mansyong. Charing! Pala guys, yung white sand. Ganun pala. Gray pala ang kulay. Ito yung sand lang. Kasi ito yung white sand. Tinatawag. Kala ko naman puting-puting. Ay, kawati. Kawati. May sombrero na. Ating bintana. Okay na yan. Ayoko na, baka po dumalan. Guys, alam mo, dali. Ang hirap pala. Hirap pala mag-ganyan. Kaya pala pinagawa, parang yan. Ay, siya ba? Ayaw naman. Ikaw na. Okay na yan. Hirap kumita ng kaya. Masisagti tayo agad. Wala sa kota. Okay na. So, ito na nga guys. Kinabit na yung ating mga para sa electric. Dalawa dyan. Tapos dito, sa may bandang salas. Tapos ito naman yung sa kusina. Sa lababo. Yan yung sa rep. Tapos dito yung sa extra. Halimbawa oven. Kung anong gusto yung isaksak. Tapos ito yung switch ng sa labas ng ilaw na dalawa. Tapos ito naman yung switch natin sa workplace natin. Hindi pa.
Ayan, yun yung magiging switch natin. Ano? Ayun yung switch, diba? Yung sa ano. Yan, nasa loob ng kwarto natin. Na. Oo. Kasi wala siyang paglalagyan, hindi maganda. Hindi maganda kung saan ilagay dito sa labas. Kaya nilagay siya sa loob. Tapos ito yung ating firewall. Buo na. So kahit pa paano may mga nakaabang na. At sana ay matambakan na yung ating flooring. Kasi nakaka-excite magkaroon na tayo ng tiles. Gandun. Lagi ka kasing katangahan. Ayan, kompleto na din guys yung ating mga biga para sa pagkakabit ng ating bubong. Ay, putanggal. Ha? Di ba? Sige po, ito naman yung ating mga bintana sa salas. Yung bintana sa salas, sa unahan. Ito yung ating pinto. Ito yung ating bintana sa kwarto. Halin? Malaki yan. Ito yung hindi pa nakasarili. Ay, sorry. Kasi waiting pa tayo sa pagtambak. Kasya tao dyan.